Oh guys, andito tayo nga pala sa likod bahay, no? So ngayon yung next project natin na ginagawa, ito inayos natin yung kulungan ng kulungan ito ng aso dati. So ang ginawa natin ilagyan natin ng screen para natin tawag dito, kasi lilipat natin yung pinaka natin, matanda na ring neck dove. So lilipat natin dito kasi hindi dun, dahil magkakasama sila ng dati nilang anak dun sa kulungan na ginawa natin. Parang mag-iitlog na uli, nagugulo. So lilipat natin sila rito para at the same time yung magkapatid magparis na rin, kasi matitira silang dalawa, isang babae at isang lalaki. So ayusin muna natin ito, paglilipatan natin.
So ito, nasaraduhan na natin yung ano. So try natin ilagay yung dalawa. So yan guys, nailagay na natin sila sa ano. So guys, ayan, kung nakikita nyo, nilipat na natin sila. So ang gagawin na lang natin ay ibibitin natin sila dun sa kabilang tabi ng ating kakatil para pagka ano ibitin natin sila. So kung nakikita nyo, ayan sila, nailipat na natin. So pag ano ay update ko kayo kasi doon natin sila itatabi sa dito sa taas na to. Kung nakikita nyo, tabi dito ng ating kakatil. So
So hanggang dito na lang muna guys, pag ano, update ko kayo sa mga susunod pa natin ng mga videos at saka ano ng mga alaga natin. Maraming salamat. Thank you guys for watching.